Ayan po, good morning. At yun, nakaligo na. Pupunta na ako ng barracks. Yun. Kagabi kasi biglaan tayong umuwi dito kasi gawa nga wala na akong budget, wala na akong pera. Nangutang na nga lang ako kahapon kay nanay dun sa Manila. At ibidang sa tindahan. Kaya umuwi muna ako. Tapos dito na rin ako natulog. Yun. Tapos dito na rin nag-edit. Mayat. Asawa ko. Tapos kumuha ko ng ibang gamit. Ano yan sa iyo box mo? Ayun po, let's G! Toothpaste ako na ka. Ay, di pa kasabon. Last na yun. Order mo ko. Oo. Uy, labahan. Iwan mo na muna to. Dala ko sando. Sasad ko sando. Bang malinigan. Ayan po. Baby, maligo na ka. Maligo ka na. Wala ka score. Wala na ako. Magja-Jollibee? Pagkatapos. Maligo ka na. Manood ka ng live mamaya. Parati yan nanonood. Nagpo-comment pa nga yan. Magsasayaw-sayaw nung ini. Andun, nakalagay na. Ayan! Ayun po, thank you sa mga supportan nyo sa akin, sa amin. At okay lang yun. Okay lang po kahit okay lang kahit mag number 10 tayo o kahit pang ilan man yan. Okay. Ang importante basta sama-sama tayo, makasama at di tayo ma-kick out. Yun. Kasi alam naman natin magpersa o kaya siyempre nasa sa inyo kasi yung yung ganyan na palipad. Alangan mo kayong persahin ko na ganyan kasi may mga pinaglalahanan din kayo ng mga saka istusan. sobra na sa ilang days ba naman. Tapos sila din talaga yung nagpapalipad. Kung ilan lang yung kung hanggang saan lang yung abutin natin, masaya na ako nun. Ang importante, nakasama ko sa challenge at ginawa ko yung yung paraan, yung best na dapat gawin. Okay na yun. At siyempre salamat sa mga katim ko at kay Kuya Noli na itong suporta, ganito ganyan gawin. Kahit malayo, kahit wala siya, ang suporta lalo na sa mga kasama ko sa mga live, sila Ate Bidang, sila Ate Mayang, Rina ng Patoy, sila Jamie, sila doon. Kasi yung makasama ka talaga dyan sa challenge, tapos nakasurvive. Chin, sila Ito ata yung dami. Ito ata yung pinakamahirap na challenge. Talagang challenge. Na-survive mo yung 5 days. Tapos yun, sobrang thank you talaga po sa lahat. 7 na. Baka gumawa na si Kuya Puloy. Kaya, let's go na ako. Ayan, ma. Go. Let's go. Ayan mga kaparing Jason, dito na nga tayo sa barracks. Yun. Bali, maaga tayong pumunta rito. Yun, wala pa sila. Kakapunas ko lang dito. Umakyat kasi yung mga manok. Nadaanan ko sila pag daan ko doon. Nandun pa sila sila kuya. Tapos gatcho, nandun pa. Kami ni Kapuloy. Pero magkakape muna ako. Tapos magagawa kami ni Kapuloy dun sa bahay na Ate Bidang. Mga na lang dyan, mga retats. Malapit na matapos. Bali magkakape muna tayo. Yo. Oy, nakaturban. Kasi pula nandito na. Kanina pa ata to dito. Nagugas ng motor. Alas 4. Alas 4. Kape muna tayo bago mag-start. Wala pa naman sila doon.
Mainit na kagad ah. Diraso ka mo sa ako. Palipad. Eight ata? Ah, 8. Da. Ricky. Ha? Ricky. Hmm. Tinaas na ang baga ko. Oh, number 6 ka eh. Hindi ka nagsino? Karin. Gabi? Ha? Amo? Number 6 nga ni ka. Ha? Number 6. Oo. Tinaas na. Hindi rin ako nanood. May reaction video pa nga ako na ano? Vlog? Ha? Reaction video. Vlog. Ay, at magpang-ilan lang ang importante. Yun na, lagi yung sinasabing ang importante nakasama tayo sa challenge. At naranasan ko kung paano makasama challenge talagang lalo na itong natimingan namin kami magkapatid talagang challenge sa challenge. Kahit sino kung sino na ano kung yan yung na ganun talagang Ay, tester talaga. yung motor na likod. Yung Sige na tayo. Guyat. At least lumalaban tayo. Buko. Sabi. Premium. Ayan, at punta na ako dito kila Ate Bidang. Tapos na tayo magkape. Dito na si Kuya Puloy. Ilang ano? Ilang buhangin? 4 na buhangin. Dito na lang. Pala. Boko benes tayo, no? Huh? Oo.
Ano dama na ito? Ito sa martilyo mo, kuya. Ito sa martilyo mo. Napuloy. Oram na. Umoy. Kasakay ng gato mo. Huwag. Dry sana. Pa, bantu. Alam mo na eh. Dapat dry sana. Ito pa naman. Sobrang ito sa gilid. Ano ko yan? Sobrang ito, dapat mananghad ko. Ganyan lang. Sa parang gano'n. Ay, bubuli. Oo. Baka may bully kayo.
natin pangalagay. Magagamit ilan. Tatapon. Ayun na. Mga aris na kan. Sige pa.
Wala. Natatakam ay bali pinatungan lang po yung ano dito sa lababo kasi hinabol yung ano taas nito flooring. Kunti na lang no? Kalahati. Kana kayo babi ah, baldi tabi.
Kunti-kunti lang yan. Isang pala. Sa dapala. Yan mo. Los. At ito daw puloy siya, kuya puloy. Darante ko ah. Sakiri. Tanggalin. Saya ko ba si Titang. Oo. Dalawa? Kailangan magkadto. Malo. Kuhaan ni tapusan na lang. Huwag ko ka. Yan. Dapat siya. Oo. Huwag ko pa kuhaan si kuya puloy siya lang. Buti na lang may flashlight. Na yan. Ready talaga. Sakto pa rin sombrero. Na? Ano, bubulihan pa yan? Aray. Ano? Hindi tayo patasin ng pagbulihin mo. Sabi ya? Grill? Ha? Wala mo. Antay sa ngayon sa tuturuan. Pantay lang sa ano. Tuturuan. Tuturuan kayo. Tuturuan kayo. Ako kumagay sa hollow block. Hindi na pagbata sa hollow block, so kawin na sana. Tapusan mga kawin. Binutangan ni Kuya Bobby. Ay, kapupo sa hollow block. Kuya Bobby, kawoy na sa lako na Kuya Bobby. Kawoy, ibutang. Makupusa ako ng talo blocks mo.
Yan, pino-flooring. Flooring po yan sa ilalim ng lababo. Wow, ganda na. Oh. Gumanda ang tiles ng bahay. Wow. Alright. Ayan. Ayan po at tapos na. Malipapatuyuin na lang ni Kuya Puloy. Oh. Okay na siya. Kasi na madilim. Okay na. Finish na. Alright. Ayan po at tapos na nga kaming mag-ano dito ni Kuya Puloy. Ayan. Okay na siya. May flooring na yung ilalim.
Yan. Ayun, muli. At hanggang dito lang ang vlog na to. Siyempre maraming salamat sa lahat ng nag-sponsor nitong babae kay Ate Bidang. Yun nga, malapit ang matapos. Maraming pong salamat po sa inyo lahat. At di na kayo isa-isahin kung sino po kayo. At yun, basta yun. Thank you very much. At yun, shoutout sa inyong lahat, sa mga sponsor. At sa mga viewers, maraming salamat. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, bye-bye. Tapos na ang bahay ni Ate Bidang. Kunti na lang. Ritats na lang. Alright.